I'm gonna go first. Then I can put that, and then we'll see what happens, right? Ako ba'y naadaw sa iyong katanan? Ito po, or is cool, ready to drop the bomb. At yung ayaw, lalagyan, tagaran. Lamura, delikado, nasan kay hakakuluban. Magalikat, magbiyato, magalikat, mag-flow. Kaya ko Amerikano, pero wala ko video. Magpuri man ng regalo, walay, worldwide drum. Tulad na hindi kumuha ko. Paray-paray pero ako so hindi ang masunod. Pagkala ko mo alam mo kung saan kung sino or na mga sunod na mga sugat hindi na mga estilo. You want to know ang masaw yung galaw bayang bugay para mo tapang hindi kagada kung malay nubago-bago nagbabaga taon mo sinayon na mga oray pagpanangal ako na tinayon ito mo sunod kasi mga parang masakit ako na kuha Buka,
sinulat UDS, IMA gusto mo makiwaray na katimabi ako nakain kasi mga dito sa girahan waray-waray inipelag sa urusan na liwa. Sino? Yeah! Nakabusog na din sa'kin tulog na bigas sa may waray-waray na din kwahi ang naunang pamatay hinginahan di pasahin para makasabay sabay kakabiyak ipasahay na pasaway tililahin din kapay hits may gitara rock manusan na tikalidad ng obra dalilan ng susiyan abilidad ng musika letra kitigil para magkasipatura. Ako ng mga waray mahanaglo Dari na habang tumayan ay kumaya piyahan niyo hindi ka marati ay tricycle, everybody know that's how I roll tricycle, saksanak yang wak mapikan tumakang mapikan kalang mapikan right go, let's go, pull up what I used to know, understand? Yeah, ayaw na lahito kay kong pamatiyon marao. Damo ka salamat.